may mga specific ingredients. Kaya mo yan! Pero may Bestie! Besties, unti-unti na tayong umuusad. Sa mga bago po dito sa channel ko, welcome po sa inyong lahat at maraming salamat sa pag-subscribe. Baka lito-lituan kayo. Ang content ko dito sa YouTube ko ay alternate ng skincare at ng musika. Pwede rin kayo, bestie, sumali dun sa isang content ko. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-request ng kahit anong kanta, isulat lang dyan sa baba at mamimili ako. Pag napili ko kayo, I will contact you and ask you for a short message kung bakit yun yung ni-request nyo, para kanino yon, yung mga ganyan. Kahit anong gusto nyo sabihin, babasahin ko yun at syempre, kakantahin ko yung request nyo. Aantayin ko, besties, ha? Yeah! Pero ngayong linggo, ang content ko ay skincare. At ang pag-uusapan natin ay face oils. Eto, besties, yung Human Nature Sunflower Beauty Oil at The Ordinary 100% Organic Cold Pressed Rosehip Seed Oil. Mga face oils to, besties. Ano nga ba ang face oils? Face oils are good for all skin types, besties, pero kailangan pa rin natin mag-ingat sa pagpili nito kasi powerful yung mga ingredients niya. Paano ko ba sasabihin? Yes, it is good for all skin types, pero may specific skin type na mas magbe-benefit pag yun yung ginamit niya na oil. Sana napapaliwanag ko ng maayos. Kaya mamaya, isi-share ko sa inyo yung face oil na bagay sa skin type nyo. There are 3 types of face oils. Una, yung plant oils. Etong dalawa na to, besties, kasama or kabilang sa plant oils. Plant oils are rich in antioxidants, nutrition, vitamins that can nourish our skin or even heal our skin when it's applied. Ito yung pinaka-the best sa tatlo. Pangalawa, besties, ang mineral oils. Correct me if I am wrong. Ito yung ginagamit sa spa, yung pangmasahe. Ito din yung pinakamura na oils. And this oil can serve as an emollient to products like creams. And also, this oil sits only on top of the skin to smooth out the surface. Pangatlo, besties, yung pinaka-controversial, yung fragrant oils or mas kilala nating essential oils. Hindi ko na ito i-discuss, besties. I will post the link dyan sa baba para mas maintindihan nyo kung bakit hindi maganda ang essential oils sa balat natin. Lalo na, besties, yung lavender oil, citrus oils, yan, citrus oils. Ang dami kong nakikita na skincare products na may citrus oils. Citrus oils are highly phototoxic. When exposed to sun, besties, it can seriously damage your skin. Okay, so mabalik tayo dito, besties, sa dalawang produkto natin ngayong araw. Ang highlights nito, these products are pure sunflower oil and rosehip oil. Wala silang kasamang ibang ingredients, besties! Bago tayo magkalimutan, I am your skin bestie. I am a skincare fanatic. I am not a skincare expert or I'm claiming to be. By profession, I am a singer. Kaya lahat ng maririnig nyo dito ay pawang opinion ko lamang sa isang produkto or mga produkto. Kaya, kung musika, check. Skincare, check. Ay trip mo. Please like this video and subscribe to my channel and click the notification bell below para updated ka sa mga videos ko. Unahin natin, besties, ang Human Nature 100% Natural Sunflower Beauty Oil. Malamang yung mga iba dyan sa inyo, gumagamit na nito, or karamihan sa inyo ay pamilyar na sa produkto na to. But just to recap, besties, sunflower oil is rich in vitamin E, great for building a strong skin barrier, at nakakatulong din siya na maprotektahan ang balat natin from environmental damage. Kaya nga siguro tinawag ito ng Human Nature na
miracle oil. Okay, so besties, ang packaging niya ay pump type. Wala naman akong masyadong artist sa mga packaging. As long as nagagamit mo, di ba, besties? As long as lumalabas yung produkto. Nakuha ko siya sa Watsons 50 ml. Ang halaga niya ay 185.75 pesos. Meron din sa online shop. So, kahit saan, besties, ay pakalat-kalat itong produkto na to. Yun yung maganda, di ba? Very accessible sa ating lahat. Nung ginamit ko siya, besties, may immediate result. Talagang smooth and silky yung balat ko. At ginagamit ko siya sa umaga. Mamaya, sasabihin ko sa inyo kung paano ko ginagamit itong oil na to. Next ay yung The Ordinary 100% organic cold-pressed rosehip seed oil. Besties, yung packaging niya ay glass dropper bottle. Ayan. Definitely, this one is thicker than sunflower oil. 30 ml siya, besties. Yun nga lang, yung presyo ay maharlika. 999, almost 1K. Peso na lang. Day, masakit ka sa bulsa. Rosehip oil is a form of vitamin A, nature's retin A, and natural source of tretinoin. At ang magandang naidudulot niya sa balat natin ay nakakatulong siya to repair our skin from sun damage, good for hyperpigmentation, great for treating scars and stretch marks, at tinatawag siyang rejuvenating oil, kaya ginagamit ko siya pag gabi. Ngayon, besties, paano ko nga ba ginagamit ang dalawang oils na to? Sa umaga, yung sunflower oil at sa gabi naman, ang rosehip oil. Besties, I apply this before moisturizer. Marami ako, besties, na nakikita na gumagamit ng face oil sa last step ng skincare routine nila. Wala namang kaso yon. Kanya-kanyang trip tayo dito, bestie. Pero ako, second to the last talaga kasi nanghihinayang ako sa ingredients ng produkto at yung benefit na makukuha ng balat ko. Kaya pag ina-apply ko siya, talagang pinipress ko yan sa skin ko. Ayan, press. And I'll seal it with the moisturizer. Pero pwede nyo rin, besties, ihalo ito sa serum nyo. It will create a micro-emulsion at sa moisturizer nyo. Nung nagsastart pa lang ako ng face oil, hinahalo ko siya sa moisturizer. Pero ngayon, pure na siya. Nilalagay ko na talaga siya sa mukha ko as is. Nabanggit ko, panggabi ko, ito si rosehip oil. Pero pag gumagamit ako ng retinol, hindi ko siya ginagamit kasi baka magwelga na naman ang balat ko. Iwag naman. Ang tanong, bakit dalawang face oil ang ginagamit ko? Etong sunflower oil, besties, ay para sa mga dry skin na tulad ko. At ito namang rosehip oil ay para sa matured skin na tulad ko din. Kasi pag dry skin ka, prone ka sa fine lines and wrinkles. Okay, ang mga magbe-benefit pa nito, kasama sa dry skin yung merong rough skin, flaky, chapped, dehydrated skin. At dito naman sa rosehip oil, kasama sa matured skin yung malungkot yung skin, yung dull. At yung may fine lines and wrinkles. Ay, nakalimutan ko palang banggitin. Yung rosehip oil pala, besties, full of anti-aging antioxidant. Ayan, gusto ko rin siya. Kaso maharlika. Loka. Kaya, dalawa, besties, ang oil na ginagamit ko. Kasi, targeted niya yung mga skin concerns ko. Besties, meron na tayong oils for specific skin type. Uulitin ko, etong sunflower oil ay bagay sa dry skin, eto namang rosehip oil ay bagay sa matured skin. Ngayon, ano naman yung oil na bagay sa oily acne-prone skin? I would recommend, besties, to use any products with tea tree oil. Madami na ngayon sa market niyan. Pero, besties, wag yung pure tea tree oil, ha? Kasi masusunog yung balat nyo. Yung products with tea tree oil lang. But I would highly recommend grapeseed oil. Kasi, besties, maganda siya for spot treatment at meron siyang antimicrobial effect sa balat natin. Now, for sensitive skin naman, I would recommend chia seed and avocado oil. Chia seed because it contains 7 times the vitamin C of an orange. And yung avocado oil naman, yes, it's a heavy oil,
Pero maganda siya, besties, for treating dry, itchy, sensitive skin. So, meron na tayong, besties, na mga face oil for specific skin type. Again, uulitin natin. For dry skin, sunflower oil. For matured skin, rosehip oil. For oily, acne-prone skin, tea tree oil, and grapeseed oil. For sensitive skin, chia seeds, and avocado oil. Yun, besties, yung mga face oils na alam ko na makakatulong sa skin type nyo. Alam ko madami pa, hindi lang tong mga sinabi ko. Pero eto yung mga sa tingin ko, powerful yung ingredients. At subok na. If you're thinking to purchase these products, I already posted the links dyan sa description box below para one click away na lang kayo. Besties, kung meron kayong tanong, suggestion, or kung may gusto lang kayong i-share about sa products na to, please let me know kasi gusto ko rin matuto sa inyo. Besties, yung mga kanta pala, pwede rin kayong mag-request, ha? Okay. Again, I would like to remind you all, patience is key when it comes to skincare, and always pay attention to your skin. Bye!